Yun, nadali, bike up. Yun, bago na, nadali na pre. Panalo. Saddle cushion, yan. So at least, hindi na masakit sa puwet. Oo, hindi na masakit yan. Smooth na smooth. Yan, panalo na. Smooth na. So saan tayo ngayon pre? Pre, ikot lang tayo Adliya pre. Ikot tayo Adliya, yan. Yung tinatawag natin na Old Palace doon. Yun. Yan, Old Palace, ikot. Rain Golf Hotel. Ikutin natin doon sa Laoban kasi Laoban tayo. Hindi pa tayo na medyo nakapag-explore doon sa banda roon eh. Yun. Okay. Explore natin yan, pakita natin sa kanila. Sa mga kabayan natin dito sa Bahrain, ito yung CJ Cub. Joi Cub. Yeah, for trade of sporting equipment. Wala lang panalo rin dito. Yo guys, Eric is here. On this video kasama ko ngayon si Ninaw. Yan. Mga kapato. Ito kami ngayon sa Adliya. So ngayon mag-ikot-ikot kami ng Adliya. Video shoot lang kami. Tingnan lang namin yung sitwasyon kung kamusta na during this pandemic. So mag-i-start kami rito ngayon sa Gulf area. So then pasukin namin yung Laoban. So, samahan nyo kami guys. Pwede ba rito magano? Footage? Pagka kumain tayo dito, mamili tayo ng wings. Kasi ako mahilig tayo sa wings eh. Oo, yan. Mamili ka ng meal mo kung gano'n kadami. Kung breaded, traditional breaded or boneless. Pangalawa, mamili ka ng flavor mo. Yung classic na buffalo, yung garlic. Yung sour, roasted garlic. Pangatlo, mamili ka kung gano'n spicy. Yan. Muna tayo mag-upisa sa extra hot. Extra hot. Kasi baka hindi tayo mabitin tayo sa medium hot, doon tayo sa extra hot. Pag kinain natin extra hot, may atomic. May atomic pa. Meron daw mga 1 million na tinatawag. Oh my god! 1 million, so ibig sabihin nun talagang sulugan talaga ng ano? Oo, sulugan ng dila talaga yun. You're from Thailand ate? Nepal. So you love spicy, no? For sure. How's Nepal doing this pandemic? Nepal's doing okay? Nepal's okay? So ito yung kinainan namin dati na nag-celebrate si Lani ng birthday niya. Bale, Thailand cuisine to. Sarap na mga pagkain dyan. Ang sasarap ng lasa. So yun, kung gusto nyo, kung magpupunta kayo dito sa lugar na to guys, pili lang kayo ng ano, ng restaurant. Ang gaganda. Napakasarap po mag-date dito banda. Marami kayong choices, marami kayong option. Depende na lang sa panlasa nyo kung alin yung patok sa inyo. Magaganda ng ambience nila oh. Yung sana all. Yan lang kaya ako magkakaganyan. So yan, actually dito sa lugar na to busy kapag weekend, lalong lalo nung hindi pa pandemic, no? So ngayon kasi dahil weekdays, so hindi ganun ka busy. So at least magandang chance na rin sa amin, at least makapag photoshoot kami. Yahoo! Siguro point na po itong ano, itong lugar na to. Nung hindi pa ho COVID, actually sobrang busy itong lugar na to, especially pag weekends. Kasi dinadayo talaga itong lugar na to para sa mga foods kasi iba't ibang klase ng restaurant na nakikita nyo rito sa Adliya. Dito sa Adliya mga fine dining na yung mga middle class. May mga first class din pre, marami dito fine dining, first class hanggang middle class. Kaya yung mga taga ibang bansa dinadayo talaga to para sa alak at syempre sa mga foods na rin. Iba't ibang klaseng kusina yung makikita nyo rito sa mga restaurants. Yan! Dali! Diba pre? Panalang-panalang pagkakadali niyan. So magkakarak muna kami ngayon dito. Magkakarak muna. So para at least magka-energy ulit. So tamang karak-karak lang muna kami. Then snack-snack ng konti. So dito kami ngayon sa ano to? Flavors of Malabar. Flavors of Talabar. Malabar yan. Flavors of Malabar. Bali Indian food siya. Oh my God! So tamang snacks. Ayan, ganda na pagkaka-prepare pa yun ng karak, pre. Kita ko, paano i-prepare. Daling-dali ba, pre? Hindi tulad nung kay Bay. Ay, hindi masarap to. Check natin. So, snack muna kami ngayon. Siyempre, karak, hindi mawawala yan. Chicken pop. Egg pop. Yan, matry naman yung pa iba-iba minsan. Diba? Parang siyang empanada, pre. Parang empanada siya, yan. Sarap, pre, banghang. Spicy. Yeah, dito sa Middle East or kahit sa ibang bansa, eh, tayo ay mga Pilipino, mga kinakain natin mga Pilipino foods, di ba? Eh, pag nandito tayo sa ibang bansa, siyempre try natin kainin yung mga ibang Indian foods, Indian, Arabic, or Bengali, or Pakistani food. Mamimiss kasi natin yan eh, pag kasi, tayo dito eh. Kasi di ba, kinakain natin Pilipino foods. Pag nagkasya sa Pilipinas, Pilipino foods pa rin ang kakainin natin. Yeah. Pwede naman kung gusto mag-Korean, hindi mag-Korean ka. Dito masarap din naman, ayan, tulad yan. Chicken pop. Oo, parang empanada. So yun din ang kagandahan pag medyo naglagagala-gala ka pa minsan-minsan. It's like you're discovering something new. So pag may mga chances, try na rin natin. Abangan nyo rin yung abangan nyo din nila yung vlogs tungkol sa mga biryani dito. Yan, abangan namin. Bala kong kain ng lahat ng mga biryani. Mga hotel dito ko tawagin na, mga Indian na hotel. Kumparahin natin yung mga biryani. Review natin ang mga kung paano sila gumawa, dumali ng kanilang mga sariling style ng biryani. Yan. How are you, brother? Yes, brother. What's very well. Mujib. Mujib, how are you? Nice meeting you, bro. Yes, nice to meet you, bro. So, this one is good? Yes, we have. What you have here? We have especially shawarma, fresh burger, pasta, fried rice, everything we have. Everything. We have special discounts for you regularly basis by the delivery, by the takeout, when you coming dining also. Oh, that we eat already, brother. One time we will try here. Hope to see you soon. We will come back. We will come back, no problem. So how's the business? It's going very well, brother. Oh, nice. How many persons capacity? Capacity now we actually doing 3-4 tables in outside. After the dining, we can around 20-25 people can inside. Inside? Yes. No need for something like a CPR or something because some restaurant. Yes, that's like that. For the just the verification now by the government rules. That's very important. Sorry. Shoutouts sa guild static ng Ragnarok Mobile PH, lalo na kanilang guild leader si Ian. Iyan ang kapatid ni Master Christian Gimong. Okay? At sa mga De Castro Lods, mga tropang De Castro Lods, hello, yan, Joi. Si CJ Colera. Yan, sila Ron, Tipen, Sent, Wilya. Ayan, sila ang De Castro Lods. Yahoo! Okay, maraming salamat sa inyo. Ayan o, sa mga kapadyak natin yan dito sa Bahrain. Kung gusto nyo ng mga magandang flower arrangement, punta lang kayo dito sa part dito ng Adliya. Marami yan. Dito ako nagpaparin sa flowers para pambigay sa mga, sa girlfriend, sa sweetheart, sa asawa. Ayan. Hello, malapit na rin yung Valentine's break. Hindi, kahit hindi Valentine's, bigyan nyo din ng mga flowers yung kanyang mga sweetheart at asawa. Ayan. Mga girlfriend na ninyo. Deserve nila yan. Yahoo! Yun, dali. So tamang snack ulit kami ngayon. Check natin tong shawarma malgum nila. Yahoo! Masarap. So So, chapati style siya. Kung makikita nyo guys, siksik na siya pa eh. Siksik. Compared sa mga Pilipino na merienda, eh, mas nakapasta bubusog ako dito. Nakabusog to, kumbaga, diretso dinner na to eh. Oo. Lunch, snack dinner na rin to eh. Snack dinner na to, pre? Oo, ito karaniwang ano nila. Ito, maka isang ganito lang sila, okay? Yung mga... Oh, isang ganito lang, masog na ako. Baka di na makakain din na din. Kahit na ito, madaling araw na lang. Pang malakasan, dalawa. Okay na eh. Ano? Kapag nakakabusog to. Eh, balis ano? Kapag? Kapag din yung shawarma bread ko eh. So yun guys, sa video na to, actually nagikot-ikot lang kami. For video shoot and photo shoot. Parang recovery ride lang din namin. Recovery ride lang. Tamang ikot lang. So medyo matagal na rin kami nakakapasyan dito sa Adliya area. So check lang namin kung kamusta na yung status ng mga pandemic. Kung okay na ba yung mga restaurant. So far okay na. Maganda na kasi ang temperature ngayon. So hindi na ganun kainit. Wala na yung humid na tinatawag. Mainit pa rin pero wala na yung humid. Yung panahon napakaganda na. Sarap na mag-init. Actually marami kami nakita mga Pilipino ro na nag-iikot-ikot. Ako talaga, ang pinakabala ko talaga mag-vlog din. Tagal ng balak yun, 2 years ago. Sabi ko, eh, total nakilig tayo sa biryani. Sabi ko, isa-isa yung kuha yung mga restaurant dito. Papagkumpara yung lasa, no? Oo, papagkumparahin ko kung sino pa yung lasa. Kaya natin yung mga rating, mga 10 out of 10, ganyan. Oo, yan. Kung gano'n ka. Nare-rate natin. Puno ka lang. Dito kasi ang mga Arab at saka mga Indian, once a day lang sila nagra-rise. Isa sa tanghali at isa sa gabi. Isa lang sa tanghali. O nga pala, one time lang talaga. Sa gabi, ito na lang. Magkubos. Kubos, chapati, parata. Pero lakas sila kumain pag nag-rise sila. Mga Arabic. Talaga nga siyang bandyado. Yun kasi yung nakagawa nila. One time rice nila eh. Kasi one time lang ang rice nila. Ayaw nila nag-rice na pag gabi na. Hindi sila nag-rice sa gabi. Snack na lang talaga. Tamang bread. Shawarma, yan mga ganito. Basta may kubos. Anyway, with bread. Chicken, isang buong chicken. One whole na. Isang tao lang. Half grilled, full grilled chicken. Yung mga tika at kebab. Sa mga India naman, yung mga natitira ng nilotong curry nung isang araw o nung tanghali. Ganun lang din. Pero ang kakainin nila is kubos, chapati o parata. Isang shawarma malgum pa lang guys. Grabe, busog na ako. Kain ko na nito siguro madaling araw. Kung paggising, sigurado gising pa ako na. So yun guys, bago namin tapusin yung video, binabati ko pala yung mga tropang ninja dyan. Sila DJ, Manintim, sila Lester, sila Romel Soronio, Ronald, sila Jeff Baguio, yan. Mabati ko kayo yung mga tropang ninja dyan. Sa lahat, yung mga nakakilala sa akin dyan sa Cavite. So dito na namin tatapusin yung video. Salamat sa pagsama. Hanggang sa susunod na video ulit guys. Huwag kalimutan ha. Huwag niyong kalimutan mag subscribe. Kung bago kayo sa channel na to, subscribe na rin kayo. Para ganahan tayo mag upload ng video. Siyempre para sulit din yung pinaghihirapan. Salamat. Oh yun. Ikaw, pakit So hanggang sa muli guys. So dito na lang tatapos yung video. Salamat, hanggang sa muli. Bye mga kapato.